Good day everyone! Once again, welcome to my YouTube channel and I am Peter John Palian Cantillo, so just call me Pets and I am your accredited trainer for the Bread and Pastry Production NC2. So welcome po ulit kayo sa ating lecture ng ating Bread and Pastry Production NC2. So ang Bread and Pastry Production NC2 is meron itong duration no kailangan nating tapusin ang 141 hours bago tayo ma-qualify, bago tayo mag-undergo ng assessment natin sa Bread and Pastry Production NC2. So ano-ano ba ang mga core competencies or ano ba yung mga nakapaloob sa Bread and Pastry Production NC2? First is meron tayong prepare and produce bakery product, prepare and produce pastry product, prepare and present gato torts and pies, prepare and display petty fours, and syempre nandiyan din yung present dessert. Yan yung mga pag-aaralan natin, no? Yan yung mga may encounter ninyo, magbibake tayo ng iba't ibang varieties ng bread, magbibake kayo ng iba't ibang klase ng uh, cakes, no? Magdi-design kayo, gagawa kayo ng mga sponge roll, gagawa kayo ng mga pastry product, nandiyan si cookies, nandiyan si crinkles, and so on. Mas marami pa tayong gagawin. So para mas mabigyan pa tayo ng mga standing information, no, let's proceed to our topic. So alamin muna natin from the word bread and pastry production NC2, saan ba nag-umpisa yan? Bakit ba siya nag-evolve? Bakit marami ba ang nagugustuhan na ang pagbibake? Ano ba yung meron sa bread and pastry na yan? Okay, so unahin natin ang history ng ating baking. So saan ba nag-umpisa ang baking? Okay, the history of baking. So, when we talk about baking, baking is a process by which food is subjected to dry heat in an enclosed device called oven. So, lahat ng mga binibake natin, sinasalang natin sa oven, sa pugon, sa mga closed area na subjected to heat, ang tawag po natin dyan is baking. So, kung babasahin natin yung statement na to, yung basic introduction lang, talagang nung unang panahon pa, parang 8,000 years ago, so nag-start na talaga ang baking. Even though before Christ era, kahit nasa Bible na, talagang yung mga sinaunang tao, nagbi-bake na sila ng tinapay. So nag-start sila no may isang nakadiscover, yung hunter, nakapag-discover siya ng grain na pwede pala nila itong gamiting pagkain. At yun nga, no, doon nila na-discover at doon nag-umpisa ang pagmamasa nila na nakapag-create sila ng flour gamit yung grain na yon hanggang ginamit na siya sa panahon natin ngayon. So even though nga sabi dito, so na-improve na ng improve nung na-discover lalo ito nung 3000 BC, no? Meron na silang baker na matatagpuan natin yan sa Royal Egypt, no? Na talaga parang ang history niya nung nakalimutan niya yung tinapay, no? Na nasobrahan ng alsa, bigla itong umasim. So ang ginawa niya, hala, nasobrahan ng alsa, minasa niya ng minasa niya ito hanggang nakapag-create siya ng isang loaf bread. Hanggang ayun na, naisipan na nila na the more na gumagamit pala tayo ng yeast, na gumagamit tayo ng pampalsa, mas gumaganda ang texture ng ating baking product or ang tinapay. The kitchen and safety sanitation. So ano-ano ba yung mga practices na dapat nating i-apply kapag tayo ay nasa laboratory area or nasa kitchen na tayo? So first is the appearance in the grooming the student under the bread and pastry production NC2. No, kailangan natin mag-wear ng clean and complete uniform pero hindi naman namin kayo required na bilang trainee, no? Hindi na namin kayo required suot ng mga chef uniforms para lang yun sa mga regular student natin. So ano yung mga advisable na attire na kailangan natin sundin or yung personal protective equipment na kailangan yung suotin? So kailangan natin magsuot ng white shirt, pants, and syempre nakasuot tayo ng non-skid clan shoes para safe tayo pagdating sa ating working area. Siyempre, you must provide your own apron, hand towel, dish towel, tapos meron tayong wear clean undergarment, the hairnet, undershirt, socks, and syempre, applying the personal hygiene and sanitation para kahit pa paano makapag-provide tayo ng quality product and syempre, yung nagpe-prepare din, ina-apply natin yung tinatawag nating personal hygiene and sanitation. So ano ba ang personal hygiene? Bakit napaka-importante nito? So bakit kailangan ninyo mag-undergo ng topic na to na may related sa personal hygiene and sanitation? So the personal hygiene kasi, it is a very important to the food preparation personnel since they have a vital link in the prevention of foodborne illness. It is also important to promote high standard of professionalism, cleanliness, and physical fitness in the food service operation. Tayo mismo na nagpi-prepare ng food, di ba? Kailangan maka-avoid tayo, ma-prevent natin yung mga tinatawag nating
foodborne illness, no? O foodborne diseases. As a food server at a food service personnel, ano ba yung mga kailangan natin? Kailangan nating makapag-promote ng standard professionalism pagdating sa cleanliness. Hindi lang yung pagkain yung malinis, tayo mismo kailangan malinis din tayo para kapag humarap tayo sa customer, even though makita nila tayo, wow, mapapawaw sila, doon sa makikita nila sa atin. Yan yung kagandahan kung bakit kailangan nating i-apply ang tinatawag nating personal hygiene and sanitation. Okay, so pasok sa personal hygiene natin is daily bathing, no? Ugaliin natin yung maligo, wag yung jigo-jigo lang. So, you must take a bath, no, every day, no? Lalo for example, mahilig kayong uminom, hangover, naninigarilyo tayo kasi yung singaw ng katawan natin sa baking area tayo, guys, medyo mainit, talagang sisingaw yung amoy ng nakaraan dyan. Pangalawa, next is washing of hands before and after working in the kitchen. Always have short nail and clean fingernails. No, i-check natin yung mga kuko natin. Baka mamaya pwede na yan taniman ng gabi. Dapat malinis pa rin. Have regular haircut for men. Avoid touching nose or combing hair while preparing food. Brush teeth every and after meals. Clean ears regularly. Shave regularly. Put underarm deodorant every taking or after taking a bath. No? So kailangan alam niyo naman siguro yung mga personal hygiene na yan, medyo mga nasa right age na rin naman tayo, nasa maturity stage na rin tayo, talagang yung sanitation, yung pagpa-practice natin ng personal hygiene is very important. Gusto nyo ba? Sobrang galing nyo magmasa, pero ang dumi-dumi ng tainga natin, ang dumi-dumi ng kuko natin, nangangamoy yung nakaraan natin, medyo nakaka-turn off yun, lalo na kapag makikita at maaamoy tayo ng ating mga customer. Yan yung kahalagahan ng personal hygiene and sanitation. Okay, so para naman sa ingredients and their functions, so let's proceed to our next topic, the ingredients and their functions. So ano-ano ba yung mga basic ingredients na kailangan natin gamitin when it comes to bread and pastry? First is meron tayong flour. When we talk about flour, it is the major ingredients in making cakes, pastries, breads, and other baked product. No? So kung wala ang flour, paano tayo makakapag-bake ng cakes? Paano kayo makakapag-bake ng mga pastry products? Paano kayo makakagawa ng tinapay? So ano ba ang naitutulong ng flours? Ano ba yung flour? Ano ba yung characteristic na meron ng flour? So sabi dito, the flour provide the structure of the foods. No? Nakakapag-create sila ng maayos na structure para, halimbawa kung gusto mo maging elastic yung dough mo, kung gusto mo maging soft yung cake mo, maging fluffy. So sila yung nakakapag-create. Next is for breads. It's provide the structural framework because it contains gluten which gives the bread strength to keep in shapes when baked. Yan yung characteristic na meron ang flour. So, okay, we have three types of flour. First is the all-purpose flour. It is the most frequently used since it can be used for all kinds of bake products. It contains 10 to 11 gluten. It can produce good quality bread compared to cake flour. So, ang first type ng flour na pwede natin gamitin pagdating sa bread and pastry is yung tinatawag nating all-purpose flour. From the word all-purpose flour, kahit saan pwede natin gamitin. Kapag walang cake flour, magbibake ka ng cake, okay, pwede mong gamitin ang all-purpose flour. Gagawa ka ng tinapay, walang bread flour, pwede mong gamitin ang all-purpose flour. Kasi nga, meron itong 10 to 11 gluten, no, na which is mas maganda siyang gamitin. No? Mas maganda itong gamitin, lalo na kapag tayo ay magbibake ng mga tinapay. Kapag hindi talaga available sa market ang tinatawag natin mga bread flour, kundi available sa market yung mga needed na flour na kailangan natin. The next type of flour is yung tinatawag natin cake flour. It is used for cake because of its lightness and low protein. It contains 9% gluten. No? From the word cake flour naman, itself, no, para lang siya sa cake. Ito yung pinakamahal, ito yung pinakapino sa lahat ng klase ng flour. Pero ito yung may pinakamagandang texture sa lahat na para lang talaga siya sa cake. Kasi nga, ang gluten niya is 9% lang. Hindi ka pwedeng mag-bake ng tinapay kasi halimbawa, ang ibibake mo is yung matitigas na tinapay like ugoy-ugoy, dalagang bukid, breadstick, no? Gagamitin mo yung cake flour, hindi po titigas, hindi po magiging flaky yung ating tinapay kasi nga 9% lang yung gluten na meron ng ating cake flour. And pangatlo is yung tinatawag po nating bread flour. Okay. The bread flour, it is suited for breads because of its high gluten quality and quantity. It contains 12 to 14% gluten, which give a more elastic dough that can tolerate longer
fermentation. So kung kayo naman is magbe-bake ng mga tinapay, ng mga different varieties of bread, matigas na tinapay man yan, or yung mga malambot na bread, mas maganda ang gamitin po natin is bread flour. Kasi nga, meron itong 12 to 14% gluten para mas maging elastic yung dough natin. Medyo mas matigas siya, mas suitable talaga siya para sa mga bread product. Yan yung mga different types of flour na pwede nating gamitin. Pero sabi nga kanina, kung wala talagang bread flour at magbibake ka ng tinapay, pwede kang gumamit ng all-purpose flour. Kung magbibake ka ng cake flour at wala talagang magbibake ka ng flour at wala talagang rather magbibake ka ng cake at wala talagang cake flour, you must use all-purpose flour. So meron lang tayong mga adjustable na tinatawag. For example, yung all-purpose flour, lalagyan mo lang po ng baking powder, tapos isisip mo lang ng ilang times or lalagyan mo ng cornstarch, makakapag-create ka ng cake flour. So yun yung mga technique na pwede natin gawin para makagawa tayo ng maayos na product. So yan yung first ingredients natin, yung flour. Next is sugar. So ano naman ang role ng sugar and sweeteners pagdating sa bread and pastry? So sugar and sweeteners, they serve as a special purposes in the bake shop. It provides flavor and color, tenderize product by weakening gluten strands, provide food for yeast, serve as a preservative, and act as a creaming or foaming agent to assist with leavening. So ang purpose lang naman ng sugar kasi, una, to provide flavor and colors, no? Maliban sa pagdagdag ng lasa, kapag gumamit tayo ng sugar, halimbawa brown sugar, nag-a-add ito ng color. Next is provide food for yeast. Lagi nating tatandaan, para mas mabilis umalsa ang ating mga baking product, kailangan ng yeast ng sugar. Kasi ang yeast, ang pagkain niya po ay sugar. So ito rin yung ginagamit natin pag magki-cream tayo ng mga butter, ng margarine, ng mga fats. Para mas mabilis itong mag-cream or mag-foaming, kailangan natin gumamit ng mga sugar or ng sweeteners. Okay, so ano-ano ba yung sugar? So ano ba yung sugar? Ano ba yung sweeteners? Ano ba yung pinagkaiba nila? At ano-ano ba yung iba't ibang klase ng sugar na meron tayo? Sugar acts not only as a sweetener but also responsible for making cake tender. It provides golden color for bread. It acts as a food for the yeast, give flavor and help in the browning the crust. Ang sugar marami siyang gamit maliban sa alam nating matamis. Pangalawa, mas ginagamit natin ito sa cake para mas maging tender, para mas maging fluffy yung ating cake. Pangalawa, pangatlo, pag gumagawa tayo ng tinapay, no, nakakapag-create ito o pag-provide ito ng golden color para sa ating mga tinapay. At katulad ng sinabi ko kanina, ito yung pagkain ng yeast, no? At minsan kapag halimbawa may mga recipe tayo na kailangan natin ng yung mga sa mga custard, no, kailangan nating magsunog or yung magpap-arnibal na asukal para maging browning yung crush natin, kailangan nating gumamit ng brown sugar. Okay, next is the sweetener naman. It can be used to achieve the same benefits of a sugar and baked goods, no? Yan naman yung mga pampadagdag lang ng lasa. For example, mga honey, no, yung mga pulot, lahat ng mga sweeteners na pwede nating, mga chocolate syrup, pwede natin yang gamitin. So meron tayong iba't ibang types ng sugar. Okay. So the different types of sugar is meron po tayong, first is the granulated sugar. It is commonly used at home and also it is being used for all types of bakery products. So alam niyo naman siguro yung granulated sugar, ito yung refined sugar na nabibili natin sa market. Yung kulay, yung puti, no, na usually ginagamit natin sa bahay. Pangalawa is yung brown or yellow sugar. Brown sugar contains caramel, mineral matters, and moisture. It still contains molasses and not been notable purified. This is used where the flavor and color of the brown sugar is desired. So gumagamit tayo ng mga brown sugar kapag may mga cocoa, kapag magka-caramelize tayo, yun yung mga pwede nating gamitin. And pangatlong types ng sugar is nandyan po si confectioner sugar. It contains approximately 3% cornstarch to retard crystallization. It is primarily used in icing and also a component of cake mixes. The pineyest, the smoothiest, and the whitest form, it is used for candies, frosting, and dessert sauces. No? Okay, yung mga nakikita natin, yung confectioner sugar, yung naka-coat sa donut, ang tawag po natin doon is confectioner sugar. Yun yung pinaka-example niya. Pag gumagawa ng icing, no, ang ginagamit po natin is confectioner sugar. Ito yung pinaka
pineyest, smoothiest, and pinaka-whitest sa lahat, pinaka-pino sa lahat ng sugar. So ano ba yung mga uses niya? Ano ba yung pinagkaiba na para mas madali nating maintindihan? For example, gagawa ka ng cake, mas advisable, gumamit tayo ng mga granulated sugar. Pero minsan kasi, no, pag hindi available si granulated sugar, mas maganda kasi siyang gamitin. Unang-una, mapiprevent natin yung mga foreign object na check agad natin kung may mga foreign object ba, kung may mga dumi ba. Kasi minsan pag gumamit tayo ng brown sugar, kapag halimbawa yung cake mo, gusto mong white lang yung cake mo, chiffon cake, talagang ang texture niya lang kulay white, ang color rather is ma-white. Pero pag gumamit tayo ng brown sugar, 'di ba? Syempre change yung color niya kasi may color po yung sugar natin. So yan yung different types ng sugar na pwede natin gamitin sa bread and pastry. Okay, next let's proceed to the different types of shortening or fats na. Nandiyan po ang iba't ibang types naman. First is fats. From the word fats, it is general term for butter, lard, margarine, shortening, and oil. Fats provide flavor and color and moisture and richness, assist with leavening. It helps extend a product's shelf life and shorten gluten strand, producing tender baked products. So yung fat kasi, no, yan yung ang purpose ng fat sa bread and pastry is for tenderize ng ating baking product. Hindi magiging smooth yung cake mo, hindi magiging fluffy yung cake mo kapag walang oil, no? Hindi magiging elastic yung dough mo kapag walang fats or oil, kapag walang butter, walang margarine, so on, hindi yan magiging maayos. Kasi ang fats, malaki ang naitutulong niya para makakreate tayo ng tender baked goods or tender baked products. Okay? Ano ba yung mga kasamahan ng mga shortening? Nandyan si butter. So, alam ko naman na familiar kayo sa butter. Nandyan yung may mga unsalted butter tayo. Nandyan si dairy cream, nandyan si buttercup, and kung ano-anong brand man yan ng butter. So, saan ba nag-umpisa ang butter or saan ba gawa ang butter? Okay, butter is a fatty substance produced by agitating cream. It contains at least 80% of milk fat, not more than 16% of water, and 2 to 4% milk solid may or may not contain added salt. It is made from the fat of milk or the animal fat. In one word, ang butter ay gawa yan sa animal fats, no? Which is, it contributes an appreciable taste to many food and it is more expensive. Dahil nga gawa ito sa animal fats, so mahal ang pinanggalingan niya, so mahal din natin siya nabibili sa market. I think yung isang bar, yung ganyan, tig 50 pesos, tama ba? Or 45, depende sa brand ng butter na ginagamit natin. So pansin nyo, yung iba kapag pandesal, halip na margarine yung ginagamit nila, ang pinapalaman nila is butter. Mas masarap kasi nga gawa ito sa fat of animals. Okay. Number three is meron tayong lard, no? Lard naman, it is a rendered fork. Fats contain a small amount of water. So yung lard, ito yung puriko or yung puting margarine na nabibili natin sa market. Okay, next is margarine. It is a mixture of skim milk and other ingredients, mainly vegetable oil. It is made from plants and more affordable than butter. Butter and margarine provides flavor and colors. It has poor plasticity, so it cannot maintain uniform consistency over a wide range of temperature. It is a seldom used for breads. The firmer the margarine, the greater the degree of hydrogenation and the longer is its shelf life. No? Ang margarine naman gawa ito sa vegetable oil. Gawa ito sa mga mantika na galing sa vegetable. Kung ipagkukumpara natin, mas mahal ang butter kesa sa margarine. Pareha, pero they are both providing flavor and color. Pareha silang pwede natin gamitin sa paggawa ng tinapay. So sabi nga, the firmer the margarine, the greatest the degree of hydrogenation and the longer is itself life. No? Sir, nakalagay sa recipe 60 grams butter. Wala akong mabilang butter. Pwede po ba akong gumamit ng lard? Pwede. Pwede po ba akong gumamit ng margarine? Pwede. Pwede po ba akong gumamit ng oil? Pwede. Kasi nga, lahat sila ay fats. No? Pwede tayong mag-substitute ng mga ingredients according doon sa availability nila sa ating area. Okay, number 5, sabi ko, nandiyan si oil. Okay, it provides tenderness and control mixture absorption. And number 6 is nandiyan din si shortening or hydrogenated fats. It cuts short the gluten strands, making product tender, usually used for breads and for greasing
pans. How to measure? Next, we have the milk and dairy products. So ano naman yung role ng milk and dairy products sa bread and pastry? It provides the texture, the flavor, the color, and the nutritional value for cook or bake items. So meron tayong iba't ibang forms ng milk na pwede nating gamitin. Nandiyan si fresh milk, nandiyan si evaporated milk, at meron din tayong mga powdered milk na pwede nating gamitin. So familiar naman siguro kayo pag sinabi natin mga fresh milk, no? Pwede mga gatas ng baka, pwede mga nabibili natin mga whole milk o yung mga full cream milk na available sa market. Pero usually kasi tayo kapag nagbi-bake, ang ginagamit natin kadalasan yung mga evaporated milk. Meron tayong mga iba't ibang klase na ginagamit dyan. Nandiyan yung mga Alaska, yung Cowbell, depende sa mga brand na gusto nating gamitin. Pero kung gagamit tayo ng evaporated milk, sabi nga dito, it is diluted in water to make it light, no? Ang ratio niya is 1:1 para magkaroon tayo ng light texture ng milk. And another kind of milk is yung powdered milk. Ginagamit natin ito kapag tayo gumagawa ng icing, kapag gusto nating lagyan yung ating dough. Minsan pwede tayong gumamit ng mga powdered milk. So, measure 1/4 cup of powdered milk and dilute water to make it 1 cup. Para yung powdered milk, gusto natin maging liquid, no? Lalagyan lang natin siya ng, yung 1/4 cup is dadagdagan lang natin ng tubig para maging 1 cup yung ating gatas. Okay. Next, the evaporated milk kasi, no, na-discuss kanina yung evaporated milk. So it is produced by removing approximately 60% of the water from the whole milk. It requires no refrigerator until open, no? So ang kagandahan kapag evap kasi, so ano ba pinagkaiba niya sa whole milk do sa fresh milk? So ang mga fresh milk kasi kailangan talaga natin yang ilagay sa refrigerator kasi masisira sila pag binuksan natin agad. Hindi katulad ng evaporated milk, basta pag binuksan mo siya, ilagay mo na siya sa isang lalagyan at kahit mga 20 minutes mo hindi mo siya i-consume, hindi agad-agad siyang masisira. Next is meron po tayong sweetened condensed milk. So familiar naman kayo dyan. Meron tayong dry milk powder and meron din po tayong whole milk powder. Okay, next is another then ingredients na ginagamit natin is meron tayong cream. So ano yung mga cream? Meron tayong whipping cream, heavy cream. Yan yung mga ginagamit natin kapag gumagawa naman tayo ng mga icing. Another ingredients na ginagamit natin sa bread and pastry is eggs, no? Ano naman ang naitutulong ng egg sa bread and pastry? Usually kasi kapag pinag-uusapan natin ang bread and pastry or ang baking, sila ang may pinakamaraming itlog na ginagamit. Ang purpose o ang role ng egg pagdating sa bread and pastry, it provides additional structure, the richness and nutrition. It make rice cake. Yolk of the egg provide the desirable yellow color which give the cake rich appearance. Usually, kalimitan ginagamit natin ito kapag nagbe-bake tayo ng cake. Sila kasi hindi ay makakagawa ng mirang, hindi magiging foamy or hindi aalsa yung cake natin kapag wala tayong egg, no? Hindi magiging yummy or hindi malinamnam ang ating mga pastry product kapag walang egg. Kasi ang egg malaki ang naitutulong nila pagdating, no? Pagdating sa bread and pastry. Hindi ka makakagawa ng icing nang walang egg. Usually yung boiled icing, even though may mga icing tayo, yung mga typical na icing, pero kalimitan kasi ng icing, ginagamitan natin yan ng eggs, no? So meron tayong iba't ibang sizes ng egg, no? Which is dapat familiar din tayo, aware din tayo sa mga ginagamit nating egg. Meron tayong jumbo, extra large, large, medium, small, and peewee. Yung mga jumbo yan, yung mga itlog ng mga ostrich, no? So, mga itlog ng pabo naman, yung mga extra large. Pero usually, kapag tayo isa sa baking, ang ginagamit lang natin is large, medium, and small. Yun yung kadalasan na ginagamit natin kapag tayo ay nag-bake, no? So, para i-clarify din, paano ba natin malalaman na safe or fresh yung itlog ninyo? Rather, yung itlog na ima-market natin. So, unang-una, no? Sa amoy pa lang naman, di ba, sa texture, kapag alam yung mabaho na, hindi fresh yung itlog. Minsan kapag tiningnan nyo siya sa araw, ginanon nyo yung egg, ay parang hiwala yung puti niya sa dilaw. Parang sabog yung dilaw niya sa puti. Minsan, merong sa tubig, pag nilagay mo siya sa baso ng tubig at lumubog, di ba, malalaman natin hindi na fresh yung itlog natin or yung itlog na gagamitin natin. Kaya guys, kapag kayo ay nagmamarket, see to it na nagiging wise tayo, lalo na pag magbe-bake kayo ng cake, hindi kasi pwede na yung egg white or rather nga, yung egg white ay mapatakan ng egg yolk. Kapag napatakan ng egg yolk yun, babagsak po yung ating cake product, no? So maging aware tayo pagdating sa eggs na gagamitin natin. Next is proceed tayo sa mga flavoring agent. So ano-ano ba yung mga flavoring agent na ginagamit natin? So yan na, isa-isahin na lang naman natin. So alam ko naman na familiar lang kayo dyan. Pag sinabi nating flavoring agent, yung mga pangpadagdag lang
natin. Pwedeng pampadagdag ng kulay, pampadagdag lang ng kaunting lasa para lang mag-iba yung magkaroon lang ng something twist doon sa ating ibibake. Si salt is usually talaga kailangan natin yan. It is the most basic sauce, seasoning sa lahat. Nandiyan si vanilla, no? Gumagamit tayo ng vanilla para maging mabango yung ating baking product. Coffee, no? Nandiyan si tea, nandiyan si mint. Any flavoring product pwede ninyong gamitin as na compatible sila doon sa ibibake natin. Minsan kasi may mga recipe na for example, panilagyan mo siya ng coffee, hindi na sila pwede. Parang ang pangit na nung lasa nila. Yung chocolate, sinamahan mo ng strawberry, parang hindi accompaniment yung lasa nila. Kaya minsan kailangan din nating pag-aralan. Na? Next is nandyan din yung mga anise, allspice, cinnamon, nuts, alcoholic beverage, and mga flavoring agents na ginagamit po natin pagdating sa bread and pastry. Okay, so hindi natin papatagalin pa, proceed na tayo sa ating next ingredients. So nandiyan si liquid, no? It holds the butter or dough, together blends all ingredients. So ang liquid naman, napaka-importante din ng liquid ingredients pagdating sa bread and pastry kasi nga hindi matutunaw, hindi tayo magkakaroon ng butter, hindi makakapag-cream ng ingredients kapag wala ang mga liquid ingredients natin. Ano-ano ba yung mga different types of liquid? Nandiyan si water, fruit juices, and syempre nandiyan si milk, na? So, next is kasama din yung mga starches, no? Gumagamit tayo ng mga starches, no? Halimbawa gumagawa tayo ng mga palaman, nandiyan si cornstarch, nandiyan si tapioca, si gelatin, si granulated gelatin, etc. So, ang purpose naman ng starch is for thickening agent sila pagdating sa baking product. Gagawa ka ng palaman halimbawa ng siopaw, kailangan sila ay maging thick, kailangan natin gamitan niya ng cornstarch. Gagawa ka ng pineapple pie, yung peeling ng egg pie, pineapple pie, buko pie, kailangan natin yung gamitan ng mga starch or ng mga cornstarch para maging thick yung ating palaman. Okay. Let's proceed pa rin po sa another ingredients. Nandiyan po yung mga leavening agents natin. Ano ba yung mga pampaalsa na ginagamit natin pagdating sa bread and pastry? So meron kasi tayong dalawang classification ng leavening agents. So tandaan niyo po ito ha, meron tayong cake leaveners para lang ito sa cake. And meron po tayong bread leaveners para naman po ito sa mga tinapay. So merong dalawang cake leaveners. Nandiyan po si baking powder. It is a chemical leavening agent that generates the carbon dioxide gas when mixed with moisture and heat. Ito yung ginagamit nating pampaalsa pagdating sa mga pastry, pagdating sa mga cakes. Usually, ang ginagamit po natin is baking product. Another cake leaveners is baking soda. It is also called a sodium bicarbonate. It generates carbon dioxide gas when mixed with an acid. So try niyo, meron po tayong mga activities, no, na magpapabuhay tayo ng yeast, kasama 'yon sa inyong mga online activities. Nandiyan yung magpapabuhay tayo ng baking powder, yung sa mainit na tubig kapag umusok, nilagay mo yung baking powder at umusok, ibig sabihin active po yung ating mga cake leaveners. Doon natin sila ma-identify. Next is yung bread leaveners naman, isa lang siya, meron tayong yeast. It is a microscopic organism that produce carbon dioxide when dissolved in water with the presence of sugar. Katulad yan na diniscuss ko kanina, para mabilis umalsa ang ating yeast, kailangan natin silang pakainin ng sugar. So ang purpose naman ng yeast is to double the volume ng ating dough product para mas mabilis umalsa, para mas maging elastic yung dough natin, para makakapag-create tayo ng maayos na baking product. Yan yung purpose ng mga leavening agents natin. Meron silang kanya-kanyang gamit. Okay, next is, yung yeast, sabi nga kanina, meron tayong different type ng yeast. Na? Meron tayong dry yeast, meron tayong instant or active dry yeast. No? Yung mga classification po kasi ng yeast, iba-iba yan. Pag sinabi natin instant, no? Pag sinabi natin active dry yeast, hindi nyo na siya kailangan buhayin. Kahit i-direct nyo na sila, kahit ipagsama-sama mo na yan sa flour, sa dry mixture, okay lang. No? Mabubuhay sila, magdo-double pa rin yung volume ng ating baking product. Pero kapag yan ay instant, no? Kailangan natin yan buhayin, kailangan natin yan buhayin para makapag-create tayo ng maayos na baking product. Ano yung pagpabubuhay ng technique method natin? So, sa next topic natin, next day, no, mapapanood ninyo at kayo mismo ang mag-a-actual kung paano ang magpabuhay ng terminologies. So, kailangan maging familiar tayo sa mga different baking terminologies para maging aware tayo, para hindi tayo mahirapan
pagdating sa ating laboratory. First, we have the alternately add, no? It means to add a little of the dry ingredients into the batter first, then a little of the liquid ingredients before beating until smooth. So, ibig sabihin lang, no? Huwag natin siyang bibiglain utay-utay kapag halimbawa, lalo na pag nagmi-mix tayo ng dry ingredient to liquid, huwag po nating bibiglain. So, nandyan yung word na bake. So, alam natin kung ano ang meaning niya. To cook by dry heat in oven. Meron tayong bake blend, to bake a crust without a peeling, no? Bake partially, to bake for just a portion of entire baking time. The butter, ito yung tawag natin doon sa mixture of dry ingredients with a pouring consistency. Ito yung mixtures ng cake or cupcake, sila yung example ng butter na tinatawag natin. From the word na to beat, no? To manipulate a mixture rapidly in order to incorporate air and make the mixture. So, blend. Nandiyan din yung word na boil. To cook in a liquid 212 Fahrenheit or until bubbles appear on the surface and break. So, yung word na caramelize, familiar naman kay jam. So, the cream, the chill, to put in a refrigerator until cold. Combine, so ibig sabihin, to put ingredients together. Cool, to remove from heat, it lets stand at a room temperature. So, minsan kasi nami-misinterpret tayo from the word cool. Akala natin yung ilalagay sa ref. So, minsan, sa baking kasi, pag sinabi natin cool, no, pag nag-bake ka ng cupcake, nag-bake ka ng tinapay, nag-bake ka ng cake, or mga pastry, aalisin natin sila agad doon sa lalagyan, no, tapos ilalagay natin sa cooling rack bago natin ito ilagay sa room temperature para mabilis lumabig. To cut in, no, so to distribute fat in flour particles until peak size crumbs are obtained. Next is dredge, to coat the surface with any dry ingredients like flour. The drizzle, ito yung pag-sprinkles natin, no? So a surface with a flour or sugar. Dust naman, to sprinkle a surface with flour or sugar. Medyo may pagkakahawig yung drizzle and dust, rather dust. Na yung egg wash, so yung egg wash, ito yung pinapahid natin sa ibabaw ng ating mga baking product. Nakalagay dyan, 1 egg yolk and 2 tablespoon milk. The fillings, no? The fold. So ito yung i-apply natin, ito yung cut fold process natin. To mix delicately textured ingredients using a spatula, count down through the mixture, go across the bottom of the bowl, and over close to the surface by turning the bowl frequently. Kung dati meron tayong one direction, ito po yung cut fold mixing method na tinatawag natin, which is para maiwasan natin yung over mixing. So frosting, ito yung nilalagay natin, pinag-cover natin sa cake, yung mga ginagamit nating pang design. So flute, to pinch edge of pastry to make decorative design. Gâteau, it is a French word for cake, no? Another term for cake. Glaze, it is a glossy coating. Meron tayong grate, ayan, grease. So pag sinabi natin grease, yung papahira natin yung surface ng butter, margarine, or oil para hindi ito dumikit. Next is grease and flour. To brush a pan with fat or oil before dusting it with flour. So minsan kasi pag nagbi-bake tayo ng mga cake, no, minsan may mga recipes or mga pastries na binibake natin. For example, bago natin lagyan ng wax paper, no, lalagyan muna natin ng oil, kaunting flour, tapos wax paper. Grease in line, to brush a pan with a fat or oil before it is lined with wax paper. Jelly roll, ito yung ating sponge cake covered with jelly or any other filling, then rolled up. Let rise, ito yung pinapaalsa natin to ferment or to double its volume. Light and fluffy, kapag gumagawa tayo ng mirang, no? Next is make a wheel. Ito yung kapag gumagawa naman tayo ng tinapay, gagawa tayo ng mga pastry product, lagi tayong gumawa ng wheel, yung parang palitada, no? Para hindi tayo mahirapan sa pagmamasa. Next is melt. So alam niyo naman siguro yung word na melt, to mix the mirang. So ang mirang is an egg white foam into which sugar has been incorporated. The mold, the mousse, the tila, the pari or the pastries, the pipe out, pre-bake and preheat. Ano ba yung pinagkaiba ng pre-bake sa preheat? Ang pre-bake kasi to bake a crust without the filling or to half bake. So halimbawa, ang best example nito, gagawa tayo ng pie, no? Bago mo lagyan ng palaman, yung egg pie mo, yung vanilla pie mo, bago mo ilagay yung filling, yung pinaka doon niya, i-bake niyo muna ng kalahati lang para maging toasted yung kanyang product. Kapag preheat naman, to light the oven about 10 minutes in advance to allow the oven temperature to reach a desired degree of heat before the cake is baked. So kahit ano yung mga i-bake natin, see to it na nagpipreheat tayo ng oven 5 to 10 minutes bago natin isalang ang ating mga baking product para maiwasan natin yung pagkabigla
no? Pagkadikit at pagkahilaw ng ating baking product. Parang pa nagpipirito tayo, di ba? Hanggat hindi pa mainit yung kawali at mantika, huwag muna nating ilalagay yung isda kasi 'di ba masisira sila, dirikit. Next is punch down. Ito yung susuntukin natin yung dough para maalis yung hangin kapag tayo ay nagpapaalsa na ng mga tinapay. Re-roll. To roll again after the filling has been spread. Kapag gumagawa tayo ng pianuno, vanilla sponge pan, after natin siyang i-roll, i-roll natin siya, ulitin lang natin yung pag-roll, pero at that moment, lalagyan na po natin yun ng palaman. Roll naman, no? So alam niyo naman yan, to sip. Ayan, napaka-importante din na sinisip natin lahat ng mga ingredients. Nandiyan din sa mga baking terminologies natin. Ang simmer, to cook slowly just before boiling point. Yung kailangan hindi siya sobrang kulo, basta mag-create lang ng bubbles. Tart. So alam niyo dapat yung tart, it is a small pie, no? Na halimbawa magbe-bake tayo ng egg pie, banana pie. Kapag nag-bake ka sa maliit na molder, ang tawag na natin doon is tart. Pwedeng buko tart, depende doon sa product na i-bake natin. Next is tint to add color. Toss, nandiyan yung scald, ungreased, the whip, no? So yan yung mga baking terminologies na mai-encounter natin dito sa bread. And once again, thank you for watching. So hanggang dyan yung ating topic sa first part ng ating lesson sa bread and pastry production NC2. So sana may natutunan kayo. So napahapyawan natin ang mga core competencies ng bread and pastry production NC2, ang history kung saan naghumpisa ang bread and pastry. Diniscuss din natin yung mga kitchen and safety sanitation at sinama natin yung mga different types of ingredients ng bread and pastry. So next episode, next lesson natin, pag-aaralan naman natin ang different baking tools and equipment. So keep on watching and keep on learning, guys. Thank you and have a nice day.